ngayon naman, punta tayo sa next part. Ikwento mo naman sa amin yung journey mo from working as a part-time student and then part-time healthcare assistant to ngayon. Isa ka ng practice manager. Paano naman yan nangyari? Ano namang ganap dyan? Well, ako kasi, Nika, parang, yun nga, kasi syempre healthcare management yung tinake kong course. So parang, from the start, nakaplano na yan. So since nag-review talaga kasi ako ng immigration process, so parang syempre, kung ano yung pinag-aralan mo, yun dapat yung sundin mo para makuha mo yung residency mo and everything. Kasi by process nga, hindi ka pwedeng mag-U-turn or mag-skip, ganyan-ganyan. Kasi medyo magulo, mahirap yan. So from the start pa lang, alam ko na kasi na hindi ako magiging nurse dito. Medyo malabo yung reality na yun, I'll be honest. Sabi ko, tinanggal ko na yung option na yun. So sabi ko, para maging resident ako, kailangan ko makakuha ng managerial job. And I know it won't be easy. Hindi siya madali na in just a snap, makuha ko agad yung trabaho. So, like what I've said, I've started as a receptionist kasi feeling ko yun yung magiging starting point ko. Kasi nga, pumasok na ako sa healthcare settings, sa practice, GP practice, and yun yung start ng pagiging admin. So, pinagtsagaan ko lang yun, though mahirap talaga maging receptionist kasi syempre yung mga rant ng mga pasyente and everything, ganyan. So, yun, nag-start ako ng ganun. And then after 2 years and a half, sabi ko, I think I had enough experience na. So, parang feeling ko medyo na-trained na ako ng dati kong practice manager, ng mga katrabaho ko. Medyo naalam ko na ang kalakaran sa GP practice. So, try akong mag-apply muna ng practice manager din. Saka frustrate lang kasi hindi ako nakukuha na parang sabi nila they need someone na more experience, ganyan-ganyan. So dumating yung point na parang sabi ko, ay, hindi pa pala enough yung 2.5 years. So sabi ko, paano ako makakahanap ng job na managerial kung inahanap nila is may experience? Eh yun na nga eh. Paano nga ako magkakaroon ng experience kung hindi niyo ako papayagan? So, diba? get to yung point, medyo kahit ako naguguluhan ako eh. Sabi ko, bigyan niyo naman ako ng chance. Kaya naman eh. Sabi ko ganyan. So, dumating sa point na wala talaga. So, I've decided to i-set aside muna. Sabi ko, feeling ko hindi pa to yung time. So, sabi ko, hanap muna ako ng iba. Pero this time, level pa rin. So, nakapanganap ako ng trabaho as nursing administrator. So, medyo mas level up siya dun sa trabaho ko as receptionist. Kasi ito, medyo talagang hawak ko is mga nurses. So, ginagawa ko yung roster nila, yung pay, yung mga something about the admin side of the nursing department. So, yun. Mas nakakuha ako ng experience pa, 'di ba? So parang nag-gain pa ulit ako ng experience. And then after a year, sabi ko, sige, try ko ulit. Sabi ko, baka pwede na. Baka ang dami ko nang pinagdaanan. Sabi ko, baka pwede na to. Yeah, and luckily, mas dumami yung opportunities kasi nai-invite na ako for interview, na kahit initial lang yun, sabi ko, wow, sabi ko, napansin nila yung CV ko. So, sabi ko, kaya hindi ako nawala ng pag-asa, mas na-excite pa ako. Until yun, na nakuha ako as a practice manager dyan sa Auckland noon. So, yun na. Tuloy-tuloy na siya. So, what's your usual routine like at work? Emails pag Monday. Kasi nga, syempre sa weekend. So, yun na, maraming mga emails na dumadating. So, yun, kailangan i-check prioritization. Check mo syempre yung reception kung kamusta sila. Especially on a Monday sa amin, urgent clinic kasi kami. So, marami talagang pasyente. Yun yung first thing na ginagawa ko. Hindi mo na ako umaakit sa office. Nasa baba mo na ako na kamustahin ko muna lahat ng staff kung okay sila, kung anong problema, na maayos agad. So, ganun yung process. And then, check ng emails. And then, yung mga deliverables, sa calendar, check ko yung calendar ko ano bang appointment today, tomorrow, reports, ganyan. So, yun, nakasanayan na. Nung una, syempre, ma-overwhelmed ka kasi dami talagang ginagawa. Pero kung meron ka nang, ginagawa mo na siya as a habit. So, parang magandang practice din yun. So, yun, magkakaroon ka ng standard, process Tapos, din. as a practice manager, are you looking after just the nurses or yung buong practice, no? Tama ba? Mga admin, ganyan, mga doctors. Ikaw ba yung bahala doon? Meron kasi kaming general manager. So, yung mataas talaga. So, okay. Then, sub kami. So, ang maganda kasi, allocation, may delegation ng tasks.
So ako ang naka-assign sa reception. Akin ang buong reception. Akin Okay. ang claims ng funding from the Ministry of Health, nursing subsidy. So ano siya, marami kaming mga subdivision. Okay. Yeah, so hindi That's naman good lahat. to know. Hindi yung maganda dito kasi nga parang since malaki kasi talaga siya, Nix, para siyang semi-hospital na. Okay. Kailangan hindi kaya ng isa. So meron kaming Nagulat nga ako na sabi mo, di ba, on-call ka this weekend. So, ibig sabihin yung practice nyo is open and parang 7 days a week. Is that right? 7 days a week, 24 hours a day. Yeah, 24 hours a Talaga? day. Okay. Bongga. Ang bongga naman ng practice nyo. If you enjoy watching this video, please don't forget to hit like, subscribe, and turn on your notification bell so you will know when I upload new videos just like this one. Salamat po! What are the pros and cons of working as a practice manager? Pros siguro is yun nga I'm a learning kasi parang it's a learning process, so hindi ako sa nagsa-stop kung ano yung meron ako ngayon, mas gusto ko pa talagang mag-level up. So parang ang pros nun is yun nga yung experience na nakikita ko sa boss ko, sa mga tao na nagagamit ko pa, na alam ko na ay hindi ko pa pala to alam, hindi ko pa pala to nagagawa. So parang eventually yun na natututo ako ng mas madami pa. And then, advantage yun sa akin kasi magagamit ko nga siya in the future. And then, aside from that is, siguro maganda dun is, yun nga, mas naituturo ko siya sa iba, lalo na dun sa receptionist ko. Kasi nga, nanggaling din ako dun eh. So parang I always encourage them na, I was once a receptionist and, di ba, sabi ko, kung gusto nyo mag-step up or, mag-level up or mag-ibang level ng kind of work sa admin or healthcare, pag-checkaan nyo lang kasi yun nga, magandang experience din yan. So, ayun. So far, yun yung mga pros sa akin. And yun nga, marami ring opportunities, maraming benefits sa akin, ganyan. May pa-discount ba yan? Like, if magpa-check up ka, may pa-discount ka, ganyan? Sabi ka lang. So, meron, siyempre free kami, di ba? Free kami. Hindi, tsaka yung, ayun. So yun, pag nagawi ka dito, di ba? And yung, yung cons naman, hindi mawawala kasi yung pressure eh. So syempre, I'm looking after people, parang ikaw talaga ang sandalan nila, parang kahit sabihin mo na magkaroon lang ng problema sa computer nila, yung mga simpleng ganun, ikaw talaga ang point of contact. So, there were times na parang nakaka-drain, nakakapagod, but still, trabaho ko yun eh. Parang responsibility ko sila. So, yun, kailangan ko pa rin attendan kung ano yung mga concerns nila. And then, siguro, sa trabaho ko ngayon, medyo nagiging busy talaga ako. So, parang kahit gusto kong pumunta sa mga friends ko over the weekend, sa Auckland, hindi ko nagagawa kasi on call nga ako. Consequence din minsan, yung social life ko medyo nawawala na ako sa track. Pero yun nga, sabi ko, lagi ko rin sinasabi sa sarili ko na I have to balance it. Ayoko naman maging sub-sub sa trabaho, di ba? So still, kailangan ko pa rin enjoy ng life. So yun lang, but I'm working on it. Sabi ko, hindi pwedeng ganito lagi. Kailangan ko mag-enjoy. Yun. How much do you earn as a practice manager? Hanapin mo sa Mecca contract. Ay na, may mga idea. Over $14 for sure, di ba? Oo naman. Sabihin na lang natin start niyan 30. Yun na lang yung sabihin ko. Ang sarap, may friend na may $30 ang starting. Ang dami ko naman pinagkagagastosan sa buhay. Yun lang ang disadvantage noon. The more you earn, the more responsibility. Temptation for spending. I know. Question of the day. Are you also thinking of moving to New Zealand? Why New Zealand? Let me know in the comment section below. Pero I forgot to ask, ilan bali yung staff na under sa'yo, na minamanage mo, sorry? Estimate lang. Mga 30. Wow, parang buong classroom sa Pilipinas, no? Buong classroom sa Pilipinas. Pero ang maganda naman kasi dito, parang yun nga, they're all responsible, naman sila. Maganda kasi dito kasi yun nga, hindi naman sila yung super dependent sa'yo. Maganda nila dito, attitude nila towards work. They'll help you. So alam nilang busy ka and all, they won't
bother you or ano. So tulungan kami. So yun yung maganda. Okay, try to ask us to do one, especially if it's a hard cannulation. And because most of us can do ultrasound guided cannulation, we just do that. Bongga talaga dito, di ba? Ultrasound guided Oo. pa, di ba? Sa atin, pakiramdaman na. ultrasound. Saan na ba yung As Parang in, nandito yata.